So, na ako'y bagong order nga ni abot. Ug mao ni siya, let's check na ko sa Mara. Rant. And trend. Naligo free. So, mauna siya ako ang magic remover. So, kibali, mauna siya ang matte. Okay, bali siya ang matte. Oh, nari siya. Nara ang magic remover. Trend. Nasa free, oh. White. So, nara siya, oh. Okay, bali ning mga matte color. And then, kanino ano siya ang nail polish nga Kaymo. Ano siya? White. Ano siya? Nakakarton na ni siya mga kabady, no? Kaymo. So, mo ni siya tanan. So, wala siya number. Yung ani lang yun siya, oh. Bago na ko ni siya na mga abot na mga color. Huwag maunat to. Turn.